Hello guys, ako nga pala si Jason Yu. Kapag ipinanganak ako na nakakapagsalita na, ang pipiliin ko talagang pangalan ay Jason. At ang apelyido naman ay Yu. Pero hindi pinalad. Wala, huwag na nating patagalin pa. Ang video na ito ay tungkol kung paano maglagay ng watermark sa sarili mong videos on YouTube. Kaya eto na. So, ngayon, pupunta tayo sa Chrome. Yan. Tapos, ilalagay natin dito sa search button YouTube Studio. Yan. Dapat nakasync in na yung account nyo, yung Google account nyo sa mismong Google phone nyo sa ngayon. Pindutin natin yung YouTube Studio. Yan yung makikita natin sa pagkatapos na pindutin natin yung YouTube Studio. Yan yung channel dashboard. Tapos, ang gagawin natin dito ay pipindutin yung customization. Yung parang may ballpen na may pagkatapos pipindutin natin yung branding. Itong unang picture, yan yung watermark natin sa gilid ng videos mo. Pwede kang maglagay dyan, change, at maglagay ka rin ng banner image. Pwede kang maglagay ng banner image on the top of your channel para maganda tingnan. Yung video watermark. Ito pala yung una is yung picture para sa channel mo. At yung pangalawa naman ay ang banner image at yung pangatlo yung watermark. Entire video may pinagpipilian. End of the video, custom start time, or entire video. Pinili ko na yung entire video. At yun lang. Thank you. Sa mga bago pa lang na nakapanood sa video kong to, don't forget to subscribe and click the notification bell para palagi kayong updated sa bagong videos. Thank you.